Good day everyone! Ito na naman tayo. Today is March 15, 2021, 5:04 p.m. This is day 17, no 18, day 18 of documentation ng experiment natin na 10% compounding interest effect na technique na using trust the trend and ladder. Yan. Mayroon tayong secret technique and then expect the reversal. So, dito, gagamitin natin yung tatlong ladder na tinatawag. Other call it martingale. So, 138. So, ito yung ginagamit natin. And so far, ang lesson natin for the past few episodes or yung trades natin daily is really trust the trend and expect the reversal. Doon lang talaga tayo nagkakaroon ng lapse or loophole or yung doon tayo natatalo. Kapag hindi natin tinras yung trend sa aking ladder, magka-combine dapat yan. Dapat sunod-sunod. Hindi pwedeng, for example, nag-trade tayo ng 1 and then 3. Tapos, nag-post tayo ng 2, 3 na cycle, kumbaga yung isang minute. Tapos, lilipat tayo ng pairing, tapos $8 yung trade natin. Hindi pwedeng ganon. Kasi, parang sumugal ka na noon ng isang $8 eh. So, nawala doon yung power ng trust the trend, trust the ladder. Okay, so ngayon, i-apply natin itong trust the trend and ladder natin using, ano bang gagawin natin pairing. Pumili na ako ng konti kanina. Teka, mag-pray muna tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa lahat ng blessing na pinagkakalob mo po sa amin araw. Salamat po, Lord. Just because until now we are safe, hindi kami naapektuhan ng COVID. And we are praying for those who are being affected and naapektuhan ng COVID. Pray healing for them, Lord. Alam namin na ikaw ang aming healer. And lahat po ng kung anong meron sa amin ay galing sa iyo, Lord. I pray din po sa lahat ng nanonood ng video na ito na magkaroon sila ng breakthrough kung saan mga area ng kanilang buhay ang kinakailangan nilang magkaroon ng kasagutan o solusyon, Lord. Especially yung mga traders, Lord, na gusto lang namin kumita ng maayos at sa magandang paraan, Lord. We ask for your wisdom, Lord, and we claim it already na makuha namin ito dahil mahal mo kami bilang iyong mga anak. Salamat, Lord. Salamat sa biyaya. Again, we worship you, Lord. We glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. So, let's start trading. Day 18 ngayon. So, ito yung balance natin, 114. So, again, ang target daily is 10% of the capital. So, $11 ito. Let's start na siguro. We'll be using, ano ba ito? Maganda. Down, pumapantay. Sige, pantay natin yan. Ito naman, parang mag-reverse. Okay, dito tayo. GBP and CD. Iwanan muna natin ito. Tingnan natin mamaya kung ano yung magiging movement. Alright? So, this is downtrend. May mga nagko-comment sa ibang video ko, ano daw yung point of entry or kailan ka buy and sell or higher and lower. So this one, gagamit tayo ng ganun pa rin pala yung ginagamit natin, yung trusted trend. Dapat 30 seconds below yung entry mo. So ito, nagre-reverse na siya and malalaki yung candle. Pero kung makikita natin yung bigla siyang bumababa, this is still downtrend, nag-pump lang siya pataas, kaya ang iti-trade ko ay lower. Kailan? Yun, nahuli tayo. Pwede pa yan, lower tayo ng $1. Ayan. Basta 30 seconds and below. Pero yung isang strategy ko dito, meron akong nakita na parang certain time na effective na mag-place ng order. Although, hindi pa siya proven. And I don't know if kung magiging proven ba talaga ito, pero it works for me. And try natin gamitan ito. So,
yung point of entry ko ay 30 seconds below, pero mas okay na 30 hanggang 25 yung pindot mo ng higher o lower. Okay. Oh, tapos na pala kaagad yun. 3, nag-up siya. This is up, nag-down. This is judgment line, nagkakross yung dalawa. Although lamang yung downtrend kasi yung yellow nasa ano pa rin. Nasa ilalim pa rin ng dalawang red. But for this, I think I will go for lower pa din. I will trust the trend. May time pa naman kaya pwede pa. Okay. Meron pala tayong bagong in-add itong trading. Ano ba ito? Sa widget ito eh. Pag kinlik nyo ito, may widget. Volume enabled. Ayan. Nakapa. Mukhang 30 seconds lang yun. Nag-reverse na siya. Okay. Okay, judgment. Hindi lang line. So, kung anong magiging trade natin ngayon. So, for me, tuloy na siyang tumaas. Nalagpasan niya ito. Nahabol niya. Parang bababa pa rin ito. So, lower tayo. Still trust the trend. Hindi pa siya totoong reversal o uptrend o kung nagpalit na. Yun o. Medyo lumaki ang lamang natin doon. Again, nag-start tayo ay 114 plus 11. So, 125 dapat maging balance natin para makuha natin yung 10% ng capital. Para sa iba, itong ginagamit ko o ginagawa ko is very risky. Yung martingale, yung tumataas yung amount ng trade mo kapag nanalo ka. So, using this, malakas yung, yung bawi mo. So, down pa rin tayo. Gamitan natin yung 30, below 30 na placing ng order natin. Okay, bakit? 1 minute lang yung hihintayin mo. Teka, tingin tayo dito kung gumanda. Dito okay lang din to. This one okay lang din. Siguro lipat tayo. Or di ba? Ano ba? Up, up, and down, down. Ito down. Pwede mag-up. Mamaya na. See again, disclaimer po, I'm not a professional trader. I'm just sharing this the way I trade, and again, this is a experimentation ng 10% compound interest effect. And today is day 18. Okay? So, binabalikan ko itong mga videos ko, meron din akong natututunan. Kumbaga, saan ako nagkamali. Kumbaga, dapat yata hindi ko ginawa yun. Kasi kapag natapos mo na yung trade mo, hindi mo na matatandaan eh. So, kapag na-record mo siya, pwede mong balikan. Dati, sa cellphone ko lang na-record, napupuno na eh. Walang paglagyan. So, kailangan kong i-upload sa YouTube para nakasave na anytime pwede mo siyang balikan. And dahil parang merong nagkaka-interest na iba, hindi parang pinapromote ko na din na nanood na lang kaysa magtanong kung paano ba. Kasi mayroong magturo eh, mayroong mag-training ba. Lalo na kung hindi ka naman talaga or wala ka sa posisyon para gawin yan. Again, this is downtrend. Down pa rin tayo. Looking back sa mga previous trades natin. Okay, ayan. Yung trade natin kahapon, kailan ba tayo? March 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, what? 16. Ang dami-dami pala kahapon tayong trades. Bakit? Dito tayo biglang matalo sa 138 sunod-sunod.
Hindi ko na masyadong ma-recall. Naging ulyanin yata ako. Anyway, so ayan. So everyday tayong nagtitrade, wala tayong pinipiling oras, basta depende sa availability ko or sa ayos ng mood. Kasi hindi ako nagtitrade pag halimbawa nagalit ako sa anak ko, inaway ako ng asawa ko, napagalitan ako ng nanay ko, yung mga ganun. Wala palang nanay ko dito. So, dapat okay yung mood mo first. Dapat nakahanda ka. And then, yung tinitrade dito, dapat yung amount ng capital mo ay you can't afford to lose. Do not trade amount na pinangutang mo pa, pinagbentahan ng ganito, and then magte-trade ka kasi sabi ng tropa mo, ganito gano'n, sabi ng kaibigan mo, bla bla bla, okay. So, iba-iba. Pero ako, do not trade really the amount that you cannot afford to lose. So, ganun. Dapat yung parang sobrang pera lang, parang dagdag ka ng basket mo naman. Oy! Amazing, di ba? Ayan, we are now 122, 120. Parang dapat tinignan ko muna ito. Kasi nag-blue dito, tapos nag-red, tapos after ilang candle lang, nag-blue na ulit ng sunod-sunod. Tataas na ito. Ayun, lumalapit siya sa Bakit tayo sa 15 minutes? 5 minutes pala ito si ate. Paras lang. Napascroll. Tala na to. Okay, this will be judgment. So, katulad nitong nangyari kanina, halos pareso. Blue, red, blue. Tapos red, blue, red, blue. Anong kasunod? Red. Pero tingnan muna natin kung ano yung magiging candle after 15 seconds. Bakit? Wala, parang ma-feel ko lang bigla. Kasi parang biglang didiretso or bababa. Kasi mahaba yung yung tinawid nito eh. Compare dito. Ito, blue pa rin eh. So ako, yan. Lower tayo bigla. Why? Bumaba yung candle, tumihit. Trading history. 1, 3. Down, baby. Aray ko. Ayan, katulad sinasabi ko, parang didiretso siya. So, we lost there. 3, 8. This will be up na. Yun lang naman yun eh. Judgment mo, up or the down. Let's see, let's wait. Okay, higher tayo. Bakit? Dumidiretso eh. Ayun, pumitik. Higher pa yan. Kung nag-higher agad tayo kanina, shoot sana. Pero shoot pa rin yan. Yan. Sige pa. La. Ayun, talo. 138 ladder. Tapos unboxing. Okay. So, kung dire-diretso talaga tayo, parang tayo sana tayo sa higher. Saka yung second judgment dito kasi nakatawid na, expect the reversal na dapat yung application natin. Okay, dahil mayroon tayong limit of loss, talo tayo ng 138. That will be all for today. Tanggapin natin yung defeat natin. Thank you, happy trading sa lahat, and apply natin yung mga error para hindi na magaya ng iba. Alright, God bless you all, bye bye.